Good morning! It's another day. Pagpasensyonahan nyo ng aking mukha. Mamaya na ako prepare sa akin self. Pakainin ko muna si Sofia. Pero ako ang magdadala sa kanya sa school. Kasi late siya natulog kagabi. So, change kami ng plans para hindi siya masyadong maaga din sa school niya. So, si Dada paalis na. Ito yung breakfast ni Sofia kasi kahapon di kumain. So, kaya parang cheat day. Cheat. Here. This chocolate. Arte ka daw. Our dinner sa work will be this one. Kasi 10 to 7 ako. Lagyan ko lang siya ng garlic sauce. 10 to 7. Balik na kami sa normal. My salad was not good anymore. Yeah, throw one salad. Have a kiss. Have a kiss. See you later. Bye-bye. See you later. Bye-bye, Dada. Kiss Dada. Kiss Dada. Flying kiss. Flying kiss. Kaninang umaga, sabi ko sa asawa ko na naginip na naman ako. Pero yung panaginip ko, may kalandian ako na itim yung kulay. Sabi niya, ha? Bakit itim? Tapos sabi niya, no one except me can touch you. Haba ng hair, ha? Tapos sabi niya, no black, no other color, no Asian, no one na magta-touch sa akin. Kasi if meron daw, tignan nyo, ha? Hindi yan siya nagsiselos, pero pag mga ganyang bagay, minsan nagsasabi yan siya na wala ka ng pamilya. You have no family. You leave Sofia. Yan, gano'n din yung kaagad. Dahil ngayon na si Sofia. Kasi alam nyo dito, pag, for example, mag-separate yung magulang tapos may anak, kailangan din may consent ng mother and father. So, parang confident siya na kailangan niya ng consent. For example, kung magta-travel si Sofia, kailangan ng pirma, and then, kung ano-ano pa. So, kailangan talaga palagi ng pirma ng ama. Kasi minsan sa school, nire-require din yan. Kasi nung anak niya din dati, ganun din ginagawa namin or niya. Say bye-bye. Bye-bye. Look at them. Bye with the hand. Bye. Going to school. Yeah. Alis na kami. I'm home. And my babies are here. Yeah. Here are my babies. Say hi, baby. Nag-aagawan kami sa grapes. Ayun na favorite niyang grapes. First time niyang nag-try. Then she likes it, like mama. There. Pero yung grapes, ha, bad siya sa keto. Hindi siya pwede sa diet. Maano siya sa carbs. Carbs niya, tsaka ano siya, sobrang tamis. So, I'm home. Nakapajama na ako. Si Sofia, papalitan ko din. Pareho kami dalawa mag-pink. Then, Dada's there. Dada's better na. Yeah? Oh, wait, baby. Here. Here's a plate, yeah? No, because I'm looking for the ones with the stalks. Very sweet. You like it now?
Where's Mama? A few moments later. So, okay na lang yan na kumakain siya ng grapes kaysa sa tsokolate, no? Okay lang yan. What you doing, baby? Oh, Halloween! Oh no! Yeah! Come, Mama. Mama also run? Oh, go, no! Dada! Oh, Dada, Mama! Mama, come, Mama! Oh, no! Oh, no! Why are you so cutie? Huh? Mama's turn. Happy Wednesday! Yun to kong Miyerkules Santo, hindi pa pala. Wala akong masabi, no ba yan? Gisingin natin si Sofia. Good morning, my baby. Time to wake up. Oi! Go to school. Hmm? It's 8 o'clock. Nagpakugos ang aming baby. Ha? Ha? Hi. Ayaw. Alis na muna kami. Dadaling ko si Sofia sa school and napupunta na ako sa work. See you later! I was looking at Facebook today, the photos you uploaded. When she's in the garden and washing the car. You know what I helped that? You helped that? You helped that? Be careful, Dada. Sing A, B, C, D. Na. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지